Hello, Ma'am Jean, ano masabi mo? Gabungan ba? Gabungan lang. G, ano na? Rock. Ayaw. Yun. So, ito na yung aming ginawa na ano na kanina. Doon sa nagtatanong na senior high na assembling, disassembling. Paano ginawa? At saka sa no display error. So, paano tinroubleshoot? So, in behalf ni G, kasama namin, tropa. At supporter namin talaga ng Suwel family. G, yun. Talagang nandito yan. Kahit sa na-vlog namin, lagi kasama yan si G. So, ito pa. Yung aming maestro amo. So, si Paring Chings. Nakikita ko na yung churok sa YouTube eh. So, ito na. Siya mga nagtatanong. Yung naglalabaw. Ito nagtatanong. Ito yan. Yun. Jay, sama ka. Yun, si Jay. Alam mo, wapong-wapo. Minamasdan kita nang hindi mo. Hey, what's up? Mga kasuwin. So, ngayon, dito tayo sa tropa natin. So, bali, ngayong maga, schedule niya na mag-assembling, disassembling, at easy cleaning ng isang unit desktop niya. Kasi kagabi, magawa siya ng mga clip niya. Ngayon, nag-bug down. Nag-bug down yung kanyang computer. So, ngayon, naisipan niya, i-troubleshoot. So, at sa lahat ng mga nagtatanong sa akin ng mga tutor na senior high sa kanilang assembling at disassembling. So, ito na yung hinihingi mo sa akin clip. Yun. So, bago lahat mga kasawin, so shout out muna tayo sa ating kaibigan. So, shout out kay Regil GTV. So, mga kasawin, so yun yung kanyang yung channel. Pakisuportahan natin kay Sir Gerald. Sir Gerald, magandang umaga. Yun. Tsaka shout out din kay kay Paring Manny. So may-ari ng ng bake shop. So shout out din kay Paring Ruben. So yun. Tingnan natin kung paano ginawa ni Paring Chinky yung kanyang yung kanyang assembling at disassembling. So bali tutulungan na rin natin. So ang ating kaibigan. Hindi natin pwede pabayaan to. So kayo na ba ito nakasimangot? So ngayon dito tayo sa kanyang sa kanyang ginagawa. So pare, ano na ba yung ginagawa na yan? Hindi, naglinis muna ako ng keyboard, pre. Paano ba nasira yan? So yun kagabi. Problema natin ay yung kuryente, minsan nagpa-fluctuate eh. So unang dahilan ng pagkasira ng mga PC, number one, saka naman yung kuryente natin nagpa-fluctuate. So pag talagang hindi ka marunong dyan, totally bug down yan. So ngayon, inuna niya yung paglilinis ng keyboard. So yun bali na huli tayo ng dating keyboard na yung nais patapos na yung keyboard niya. So meron siyang keyboard, meron siyang hard disk, meron siyang video card, meron siyang power supply. So ito yung kanyang motherboard na bagong linis. Saka yung kanyang testing yung kanyang tinesting yung power supply niya, yan gumagana. So ito yan. So bago ikabit muna, siyempre dapat testing muna. So ito, alam mo pare ko hubad. Pare, ano masabi mo dyan? Totoo na ba yan? Init eh. Init. Yun, init nga naman. Mag-init ka. Grabe, init nga naman dito. So, ano na yung agaw mo? Saan na yan? Hindi, binubuka pre yung kanya. So, ito yung sa keyboard. So, nilinis din niya yung keyboard. Sa lahat ng magpapalinis ng keyboard, PM lang to kay Paring Chings. So, mura lang sa amin magpalinis ng keyboard. At saka lahat pala doon mag-order ng spare part. Either hard disk, memory, keyboard, mouse, motherboard. So, marami sa amin yan. So, pwede kayo mag-order. So, yun. Ito yung kanyang isang buong PC. At saka ito sa isang teacher na nagtatanong sa akin. So, paano daw yung assembling at disassembling para sa mga estudyante niya. So, ito na yung Pwede ako graduate ng computer Hindi raw siya graduate ng computer pero marunong siyang gumawa. Marunong akong gumawa. Marunong akong mag-assemble. O, symbol lang bata. Symbol daw bata. Tayo dyan rin. Retire na. Medyo mabait ito ngayon eh. Alam mo mga kasawi, napakabait ng ating kaibigan na to. Ang busy-busy, tamo naman. Makapag-ahit. Wala nang ahitan yan. Galitan niya ng kanyang asawa. Yun. So
So yan, bali patapos na mag-finish product siya Hindi dun sa na nga kanya. ako lumalabas ng bahay. Oh, yan. Hindi na nga daw siya nalabas. Nakita ko siya COVID. Pero fully vaccinated siya. Bakunado ako. Oh, bakunado siya. Fully vaccinated. Naturukan ako. Naturukan daw siya, pero hindi siya marunong magturok. Baka wala ako magturok. Nagturok. Yun. So yan. Papinis na yung kanyang ano. Yung Wala kanyang na. keyboard. So ngayon, i-ano namin. Yung chunk ko dyan ha, baka nakikita. Kung Oo nakita daw. ko. Mga anak na to. Hindi, marami. Last na ako kumain yun. Ito talagang maano sa sarili itong kaibigan natin. Talagang ano yan. Uy. Yan. So ito yan. So mamaya ano sa sunod-sunod natin. Pagtapos ng keyboard niya, yung lahat ng mga laman loob ipapaliwanag namin. So bali kayo na disassemble na ngayon. Ito ngayon i-assemble. So ito yung paglilis ng kanya ano. Paglilis ng kanyang video card. So mamaya ipapaliwanag namin video card. So Brasin. So ito yung laman ng isang ano, ito yung ano ng keyboard ng casing. So Kung di ka siyang- pa nagloko, hindi ka So, malilinis. meron siyang cable. So meron siyang hard disk. So ito yung kanyang motherboard. So mamaya i-ano natin yan, i-specify natin. Saka power supply. So yun. So yun. Check natin. So may isa pang dating, si Jay. Hahabulin natin. Yun. Jay, sama ka. Yun, si Jay. Alam mo, babong-wapo. Yun. Sama na yung pa naglalaba. Pinulang ako ah. So, yan, kinulang tuloy. Yan ang ano. Yan ang sinasabi ng technician. Kulang o sobra yung tornilyo. So yan, yan. Simbolin niya, simbolin. Yan. Kasi mamaya ipapaliwanag namin isa-isa yan pag nalinis niya. So ngayon naglilinis muna siya. Nawala pa tornilyo. Isa lang naman yan, sa keyboard lang. Sa keyboard, nawala. Oo ba? Ayan. Dito sa Hamakin mo yun. Yun. Gusto ay... Kakabit na natin yung hard disk. So bago namin ikabit yan, isa-isahin namin muna. Pag napanalinis, so isa-isahin. So yan. So kinabit na. Kinabit na yung ano, DVD. yung kanyang DVD player. Sino ba ako ba si file nasa disk CD pa? Ayan. My old files. Since nag-start ako, meron akong file. Ask too much, wondering what you would say, hoping you Pala, mga kasowil, so ito yung laman ng isang 1 unit desktop. So meron siyang keyboard, meron siyang motherboard with heatsink, with processor sa loob. Ito yung isang set ng ng board. So meron yung hard disk 1 terabyte. Oh, mayaman yung pare natin, 1 terabyte. So dito yung mouse keyboard. Ito yung mouse keyboard bago repair. So ito yung another extension ng ng fan para sa overheating. At meron siyang memory na 4 gig. Memory niya 4 gig. Dalawa yan ha, para meron pa 4 gig. Bali may 8 gig, 24 Then itong sa video card, ito napaka-importante sa mga sa mga nag-click rate and click sa mga video para makita lahat yung ganda ng graphics. So kaya lang ito ang video card niya nasa 2 gig lang to, okay na to. So yung kanyang kanyang processor, that is AMD na X4. So okay na yan. Lalo na sa online teaching. So bali ang gagawin niya ngayon, assembling niya. Pero kaya hindi namin ipakita yung disassemble niya kasi bagong gising. Masipag kasi itong kumpare ito eh. Kagabi pa tinira. O tamo magdamag, tinira. Ngayon lang nabuo. So, di makatulog. So kagabi ang sakit nito, no display. So doon sa isang vlog ko naman, sa isang vlog ko makikita ninyo yung how to fix the no display error. So yun ang ginawa namin kayo na first, second, third. So yun, nadali naman namin, na-receive namin yung board, gumana. So ngayon, i-assemble ng ating kumpare. So ito na, ito laman, laman ng sa mga itatanong sa akin na teacher dyan, doon sa nagtuturo ng senior high sa computer So kung paano daw yung assembling, so ito na.
So ito, laman, motherboard, video card, memory, hard disk, saka siyempre yung casing, saka power supply. Siyempre yung power supply, yun. So yun, bigyan natin sa ating kumpare. Kasi na mag-assemble. Yun. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, all the pretend. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, no pretend. I'll be right here, baby, you know we take one swing. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. I wonder how, I wonder why. Is the day you tell me about the deeper sky and all that I can see? Just you. So yun, bali kakabit na niya yung, ito yung assembling na tayo. Tapos na sa assembling, bali assembling na to. So ngayon, meron siyang tatlong hard disk. So ito yung hard disk na ikakabit. So kinakabit niya muna, hard disk muna inuna. 1 tera. So meron siyang hard disk dito na tatlo. Tag-isang 1 tera. Ay, bali ko. 2,500. 2,500 tsaka isang 1 terabyte. So yan yung pagkakabit ng Yung 1 tera. inuna niya muna hard disk. So yun. Power supply. Power supply. So na yun na yung power supply nakabit na. Sunod naman na ikakabit ni Parenching. So yun. Kinakabit na yung motherboard. So motherboard muna kinakabit. So yan yung pagkakabit ng motherboard. Sanay magkabit to. Aking kumpare sanay ito magkabit. Kabit-kabit lang to. Pero motherboard lang yung kinabit. Alam na ko na sinabi iba eh. Yung sanay to, sanay na sanay. Tama, iniayos pa niya. Yun. Tinutornilyohan na. Kung sa Bisaya, ano sa Bisaya yung tinutornilyohan? Hindi niya alam. So yun mga kasubid, inuna na yung motherboard, kinakabit na. Yan ang assembling, motherboard muna. So tinitornilyohan niya yung 4 na tornilyo. So yun. Tama yan. Masarap ang ating memory.
Siya lang muna kasi trial lang muna. So yun, sunod namin ikabit na yung motherboard. Ang sunod na ikakabit ay ano, hindi kabit ha, iba yung kabit. Kakabit namin yung power ng motherboard. Yan, Yung galing power supply. Kailangan doon sa may lock. So yan, kailangan nakalock yan. Dikit doon sa ano, kailangan nakalock. Para- Be sure na nakalock lahat yan para hindi mag-short yung power. Walang problema. So walang problema sa switch. So tapos sunod namin yung ano, another switch sa note bridge. So yan. Sa kabila. Sa kabila yan. So yan. So hindi naman kayo maliligaw diyan kung ano kasi hindi naman yan susuot. Hindi naman yan susuot pag hindi kasi pag hindi Pag doon. hindi sa'yo, hindi mo pwede suotan. Tsaka kung hindi para sa iyo, eh hindi talaga para sa para sa akin 'yun. Hindi mo pwede suotan. Yun. Nilagay Kung mo- susuotan mo, iyo lang. Yun. So nauna yan, pangalawa na yan. Tapos susunod namin dito, ang susunod na niya yung ano na, yung power switch, delete, reset. So kailangan yung tamang-tama, positive, negative, hindi hindi siya magka mali ng positive at negative, masisira ang board. So dito na, susunod niya ikabit audio na. Audio. So, para gumana, yung audio. Para gumana audio. So hindi naman kayo maliligaw diyan kasi mayroon naman yang ano para sa audio. Hindi naman yan susuot pag hindi talaga sa kanya. Talagang ang pagsusuot niyan talagang kanya-kanya yan. Kasi may bakante isang konti. Hindi ka na maliligaw. Hindi siya pwede sumuot. So sa lahat ng ano nakakita yung ano yung kung paano mag-assembling yan. So ito na. Ito na yung pag-assembling. So sunod dito yung ano na, yung power switch ng casing. So yan. Power switch ng casing. So yan. So, maliliit lang nga to. Oh, yan, maliliit yan, oh, siya. Kailangan marunong ka magbasa. Meron naman So sa hindi naman kayo maliligo to. May level naman siya paglalagyan. Kaya lamang yung exact location mo hanapin mo. So makikita mo sa board dyan, may level sa board. Kung sa sasakyan may benchmark. Parang panliligaw din yan. Una muna yung dapat unahin. Unahin mo nanay para dala lahat anak. Oh, sir, may pagka-playboy ka ngayon. Mali ka ni commander mo. Tabi lang natin. Yun. Ako. Ito ba ito? Going straight na ako. Going straight. Bait daw to. Bait ating kaibigan. Yun. Up, USB. So yun. Nandun na siya sa USB. So yun. So yun. Yan yung pag-troubleshoot ng ano. So yun. Okay na. So ngayon naman ang gagawin namin ngayon dito, testing na to. Hindi, wala pa to. Testing na to, testing. So ikabit na niya ngayon sunod yung ano na ikakabit na niya yung power cable ng ano ng hard disk. Mga hard disk. Mga hard disk. So ngayon lalagay ng hard disk. Lalagay ng hard disk. Ilang hard disk? Dalawa lang. So ang hard disk nito bali tatlo. Tatlong hard disk. Isang 1 tera at ito sir. Dalawang 500. So yun, mayaman to. So ito na yung loob. Ito na yung loob ng PC nyo. Oh, kita nyo yun. Oh. So yan, bali hard disk na kinakabit. Wala, yung old school ko bumigay na eh. Oh, tsaka gusto nyo makakita ang manok nangingitlog. O yan. Hello. Yun o, nangingitlog yung manok. May pangulang mo tayo. O, may pangulam pa kami. Yun, manok nangingitlog. O, tamo. Yun o, lumalabas na. Okay. O, yan. O, yan mo. Pag wala nangingitlog ang manok, paikot-ikot. Yo, video card. So, nakakabit ng video card. Tinitornilyahan na po. So, yan yung video card.
kinakabit ng video card. So yan. So para sa graphics. So ngayon ikakabit na yung ano ng hard disk. So yan. Mga connection sa para sa board. Sa connection sa board. Yung SATA cable, kinokonek na ni ano, SATA cable. So yan, puto penis na din. Tignan mo naman yung kumpare ko, oh, pagod na pagod. So dami hard disk. So yun, ito na yung finished product namin na ginawa. So nung na-testing, so ito na. Functional na yung motherboard. So alam natin si Sir Chings gumawa.